guys! Welcome back to my channel. As you can see, sa content na to, 10, may 10, joke. 10 bagay na ginagawa ko kapag boring ako. Lahat naman tayong may boring days, times sa buhay. Malay mo, di ba? Habang boring ko para sa ginahin mo, di ba? Meant to be to say sa sana all meant to be. So, malay natin, di natin alam, may magkapareho pala tayong ginagawa sa buhay habang nasa boring times tayo or nasa, ano ba yan? Umaabot tayo sa KJ, ayan. Bored tayo, lalo na ngayong quarantine, hindi pwedeng lumabas, hindi naman siguro quarantine na. Mga time na hindi tayo lumabas, hindi tayo pwedeng lumabas, I mean, nandito lang tayo sa bahay, kaya wala tayong magawa kundi gawin yung mga bagay na pwede sa bahay lang gawin. Diba? Nalibog na ka. So, ayan guys, let's start. At bago natin to sisimulan, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para updated pa mo sa kung bagong video. So ayun guys, ayun nga, pag-uusapan natin yung mga 10 bagay na ginagawa ko kapag boring ako or ala akong ginagawa. Boring na nga, di ba? Tanga lang. Ginagawa ko kapag boring ako. Lalo na pag wala tayong load sa cellphone. Kasi yung cellphone, lalo na po sa akin guys, ala po kaming TV. Boring talaga. Wala po kaming TV. Nasira na. Ala din kaming appliances. Wala pa kaming masyadong appliances kasi lahat ng yon ay nasira na sa sobrang tagal. Sobrang tagal na po ng mga appliances namin sa bahay kaya. At lalo na quarantine ngayon, wala pa kaming pera, wala kaming source of talagang grabing income para makabili na. Dapat uunahin yung makain namin yun. So ayun guys, sobrang boring talaga ng buhay ko ngayon. Kaya nga, napag-isipan ko, quarantine nga, nag-start tong vlog ko eh. Pag-isipan kong mag-vlog, it's because of boringness. Charot, boringness. Sobrang boring ng buhay ko ngayon. So ayun guys, dami ko ng dada. So, let's start. Ang pinakaunang bagay na ginagawa ko kapag boring ako, guys. Ginagawa ko siya kasi boring. At hilig ko talaga siya. Sa tuwing, kadalasan kong ginagawa. Kalibog. Kaya kadalasan kong ginagawa kapag boring ako at hilig ko talaga yon ang lettering or writing or at sa mga hindi nakakaalam mag-drawing. Marunong po ako mag-drawing. Hindi naman po gaano kaganda or kagaling ako mag-drawing pero marunong po talaga akong mag-drawing. Wala pong marunong sa mama at saka papa kong mag-drawing. Sahan lang, ate ko marunong din. So ayun, mahilig akong mag-drawing lalo na pag bored ako. Lalo na pag ala talagang load, ala talagang cellphone, di ko magagamit ang cellphone ko kasi wala, bored. Kasi walang load, ganon. Sobrang boring. Ginagawa ko talagang mag-drawing, nagsisketch ako, ganon. Ganon po talaga yung ginagawa ko. Ang hilig kong mag-drawing. Pangalawang ginagawa ko pag boring ako ay nagsa-cellphone. Siyempre, cellphone. Mag-cellphone ako. Nagsa-cellphone ako pag may load, gano'n. Or walang load, Safari, Facebook. Si Facebook talaga ang bored reliever ko. Charot. Si Facebook talaga ang bored reliever ko. Kaya, nagsuscroll lang ako kahit wala akong ka-chat. At least man lang mapawasan yung boringness ng buhay ko dyan. Oras na yon. Nagsisaphone ako at pag walang load, Facebook. Pag may load, doing TikTok, YouTube, watching YouTube, ganon. Ganon na po talaga ginagawa ako. Ayun, yon. Pangalawang bagay na ginagawa ko pag boring ako. Pangatlong bagay na ginagawa
ginagawa ko pag boring ako ay, lalo na pag, kasi ako lang ba or madaming taong ganito siguro eh. Hindi lang yata ako eh. Pag boring tayo, gustong-gusto natin matulog. Gusto natin matulog na lang, ganon. Tapos hindi tayo inaantok, kaya ako, ginagawa ko, nakikinig ako ng music. Tapos, hindi lang basta-basta music yon. Nakikinig ako ng music na nakakaiyak. Ganon. Ganon po talaga ako. Ewan ko kung ganon. Basta, ewan ko sa sarili ko. Nakikinig ako ng mga music na nakakalungkot or nakakaantok din. Ganon. Hanggang may times na nakakaiyak hanggang naiiyak na talaga ako. Ngayon, nakikinig ako ng music at hanggang sa maiyak ako sa music na yan. Kasi syempre nakakaiyak na music, di ba? Hanggang naiiyak ako sa music hanggang makatulog na. Ganon tayo eh. Baka ikaw, ganon talaga ako. Exactly. At pang-apat na bagay na ginagawa ko kapag boring ako ay nagbablog. Nagbablog ako. Ayun, kasi yung araw na nagawa ko yung unang vlog ko, bored na talaga ako sa buhay na noon. Kaya gustong-gusto ko nang mag-vlog. Kaya, ayun, nagawa ko mag-vlog. Iisip talaga ako ng content na gagawin ko kasi sobrang boring ko na gusto ko nang may ginagawa. Ganon po talaga si ako. So, ayun guys, pang-limang bagay na ginagawa ko kapag boring ako ay I'm doing makeup. Gumagawa ko, nagme-makeup ako. Wala lang, kahit ala pa akong ligo, nagme-makeup ako. Ganon. Hindi naman po talaga marami akong makeup eh. Wala naman po talaga akong... Ang makeup ko lang po ay baby cream, foundation, eyebrows, eyeshadow, at saka lip tint. Ganon. Yun na po talaga ang lip tint. Lip tint ko. Ang buhay ko, charot. Yun po talaga ang makeup na meron ako. Kaya, ayun, ina-apply ko silang lahat sa mukha ko kapag boring ako hanggang sa mawala yung boringness na yon. Yun, ganun po talaga ako. Kadalasan ko din talaga ang ginagawa yon. Yun ang ikalima. Ika-anim na bagay na ginagawa ko kapag boring ako ay kadalasan ko talaga tong ginagawa. Gumagawa ako ng spoken poetry, story, love stories, o kahit ano, basta about, parang naglilikha ako ng sulat. Sumusulat ako ng stories, spoken poetry. Boring ako. Tapos, ang dami ko talagang naiisip at saka nasusulat na ganon. Pero hindi natatapos kasi sa araw na yun lang ako na boring. Tapos, sa oras na yun lang ako na boring. Tapos, pag nawala na yung boring ko, ganon, hindi ko na siya natatapos. Tapos, nakakalimutan ko na yung story pagka, ganon po talaga ako. Kadalasan ko talagang ginagawa yun. Gumagawa ako ng spoken poetries hanggang wala talaga akong matapos. Kasi sa oras lang yun ako boring. At saka sa oras lang din yun, pag natapos, wala na yung boringness ko, ayun, wala na. Itsapwera na yung sulat na yun. Sayang lang. Ganon. Yun talaga ako, ewan ko. Pinatopak talaga ako ng pagsusulat. Ganon. Ikapitong bagay na ginagawa ko kapag boring ako ay syempre, inaasar ko lagi yung mga kapatid ko. Inaasar ko, hindi lang kapatid ko, pati yung mga magulang ko, si papa, si mama, ganun. Inaasar ko sila. Gustong-gusto ko talagang mga sar. Buhay ko yun. Nang-aasar ako. Pag bored na ako, wala na akong magawa, aasarin ko talaga sila hanggang magalit. Tapos, mga kapatid ko pa naman, napakapikon. Sobrang pikon nila. Sobrang pikon po talaga ng mga kapatid ko. Ewan ko, bakit ako lang hindi pikon sa kanila. So, ayun, inaasar ko sila, mga kapatid ko, buong pamilya ko. Pag sino yung
natitripingan ko or nakikita ko gustong-gusto kong asarin pag galit. Lalo na pag sa araw na yun, boring ako at saka, ay sa oras na yun, boring ako at saka nagagalit ka, inis ka, or wala ka sa mood, aasarin talaga kita. Ganun po talaga ako. So, ayun. At saka, ikawalong bagay, eat things na ginagawa ko kapag boring ako. Ginagawa ko pag boring ako ay nagluluto ako ng kahit para sa kuha, ang tawag naman sa mga to, pataka recipe, gano'n. Kanang naghahimo kong recipe or gumagawa ko ng recipe na sa isip ko lang, yung gusto ko talagang recipe, kahit kalabasa, pipituhin ko yan, ganon. Gagawa ko ng pancake ng iba't ibang flavor. Basta, recipe na hindi talaga kadalasan ginagawa. Ganon. Ganon talaga ako pag bored. Yun yung mga ginagawa ko. Nagluluto ako ng pataka recipe. Kahit hindi po ako sigurado na anong kinalabasan or lasa ng pagkain na yun. Basta, bored ako, gagawin ko yon. Tapos pag pangit ang lasa na kinalabasan, masasayang lang. Yun. Tapos dun ko nang marirealize. Ang tama ko, para akong baliw. 6 na bagay na ginagawa ko kapag boring ako ay talaga yung anak na hindi naman marunong akong maglaba, magugas ng plato, marunong ako ng gawaing bahay, pero hindi talaga ako kadalasan gumagawa nun. Ganon. Hindi ako naglalaba ng damit ko kahit magtanda na ako. Ganon. Ewan ko. Kasi ginagawa din naman talaga ng mama ko eh. Ayun yung pilitin kami. Ayun. So ayun, di ko talaga siya kadalasan ginagawa. Kaya nagagawa ko lang siya kapag boring ako. Ang maglinis ng bahay, ang maglaba ng damit ko, sariling damit ko. Ganun talaga ako pag boring. Tinatawag ako ang himala. May himala kapag boring ako. Ganon. May himalang mangyayari kapag boring ako. Ganon. Kasi pag boring ako, nagagawa ko yung mga bagay na hindi ko talaga kadalasan na ginagawa. Ganon. Kaya, nakakalaba ako. Nalalaban ko yan. Kaya, sobrang saya ng mga damit ko kapag boring ako. Kasi nalalaban ko sila. Kasi, dalasan kasang naglalaban ng damit ko, mama ko. Nilalaban niya. Lahat kami. Ayan ni mama kasi na hanggat kaya niya, gagawin niya. Ayun. Pero, hindi naman kami umasa talaga kay mama, ganun. Kasi, siya lang din naman yung pumupurso, pero naglalaba din naman kami kapag hindi talaga nakaya ni mama, ganun. Sobrang kaya pa. Lahat kayang gagawin ng mama ko para sa amin. Pero, hindi ko proud ko sa mama ko. 10 bagay na nagawa ko, ay 10 bagay na ginagawa ko kapag boring ako. Ay. Paano na akong baliw sa vlog na to? Sigurado ako lahat tayo ginagawa to. Ang kumain. Kumain kahit wala akong pera. Pinipilit kong humingi ng pera sa mga oras na yun sa mama ko, sa papa ko. Kahit may sakit yung papa ko, may sakit siya. Minsan lang naman ako tinutopak ng ganito. Sure, minsan talaga. O kadalasan kasi boring ako. Humingi ako ng pera na mabili ko ng pagkain. Kaya sobrang saya ng tummy ko. Sobrang saya ng tiyan ko kapag nabuboring ako kasi napupuno siya. Ayun. Kasi guys, ako honestly, hindi ako mahilig kumain ng kanin, ng ulam, ganun. Hindi talaga ako mahilig nun kahit sobrang sarap pa ng ulam. Hindi ako mahilig kumain ng mga ganun na pagkain. Tapos pag nabuboring ako, ayun,
Doon ako nagkagagana o nagkakaganang kumain ng mga pagkain, lalo na chicherya, soft drink, prutas, ganon. Madami pa. Mahilig ako kumain kapag boring ako. Pag wala akong ginagawa, gusto ko talagang kumain. Gusto ko lang kumain. Ay, akala nyo ako lang. Akala nyo kayo lang. Ako din. Sobrang hilig ko kumain ng mga pagkain na walang kanin. Hindi ako na masyadong kumakain ng kanin na kaya sobrang payat ko. Okay, hindi ako kumakain ng kanin. Sobrang unti lang ng kanin ko. So, ayun guys. Ayun lang yung 10 bagay, 10 things na ginagawa ko kapag boring si Mikey nyo. Boring si Mikey mo. Ganon. Yun na po ang 10 bagay na ginagawa ko kapag boring ko. At sigurado naman akong may bagay doon na magkaparehas tayo. Parehas tayong ginagawa yun. Meant to be tayo sa isa't isa. Ganun. Comment mo nga kung ginagawa mo rin yun. At nagagawa mo rin yun kapag boring ka. Ganun. Comment down below guys kung ano pang content na gusto nyong gagawin ko. Kasi pipilitin ko kung gagawin yan hanggang kaya ko yan. So ayun guys. I hope you like this video and thank you for watching these videos and my past sa mga dati ko pang video, sa unang video ko. Thank you everyone, thank you everything. Thank you sa lahat guys sa panonood, sa pagsusuporta, sa lahat ng nagsusuporta, nagmamahal sa akin, nagmamahal sa vlogs ko. Oh guys, 350 plus na tayo. Ayun, sobrang saya ko. Sana patuloy kayong magsusuporta madagdagan yung magsusuporta sa atin ngayon. Ayan. Alam niyo naman siguro na kung saan mapupunta ang lahat ng pagsasakripisyo ko. So guys, thank you for everything and I hope you like these videos at may mga natutuwa kayo sa videos na to and I hope you like it and don't forget to like, comment, share, subscribe and click the notification bell para updated ka mo sa akong bagong video.